Yun. Yun. Oh. Medyo Aro. Nakasid pag manan. Nakasid pag manan. Sige. Tangga ay nilusot mo mo. Nilusot mo eh. Ay dito mo nilusot eh. Saan? Dito ginanon. Nilusot ka di ba? Yun. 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 Ngayang ano? Ilabas. Ilabas mo to. Ilabas to? Oo. Pero ba ilabas talaga to? Eh, siyempre, may labas eh. Kapalabas nga sa'yo eh. Eh, dito mo nilagay. Ilabas nga eh. Hindi nga. Sabi mo ilabas. Ha? Eh, dito mo, nandayak eh. Nilusot mo dyan eh. Ay lulusot siya eh. Asa? Sabi mo tanggal eh. Natanggal mo na. Para-paraan yan eh. Natanggal mo na nga eh. Oo nga eh. Sabi mo tanggalin. Lulusot to. Lulusot talaga yan oh. Lulusot kita. Lulusot talaga. Okay na. Sabi mo kasi okay lulusot. Okay na nga. Okay na nga yun. Nalusot na eh. Mabilis lang oh. Oo. Lusot oh. Ay, nalusot nga. Okay na, lusot na ka. Oo. Ah, sige. Dapat yan. Ano? Oh, dapat yan. Walang maliit. Hindi, sabi kasi niya, ilusot mo. Ilusot mo. Walang mali. Ah, sige.